Rivera from Group 2. Our group will report about the effective learning competencies. So, ano nga ba ang effective learning competencies? Ito yung mga ideas and skills na nais natin ma-attain ng ating mga students after the classroom instruction. So, our report is focusing about the effective targets. So, ano nga ba yung mga effective targets? Ito yung mga goals o ito yung mga skills and ideas na nais nating ma-attain ng ating mga estudyante. So, hindi lang dapat tayo nagpo-focus sa cognitive kasi oo nga, marami ka nga naturo sa kanilang mga ideas or new knowledge. Marami ka nga naituro sa kanilang new skills. Paano naman yung heart nila? Paano naman yung affective doing nila? Paano naman yung emotion? Paano mo ma-develop yung behavior nila? Paano mo maituturo sa kanila ang good attitudes at pakikipagkapwa, hindi ba? Kasi 'di ba dapat nagpo-produce tayo ng total development ng isang bata. Kaya hindi lang dapat tayo nagfo-focus sa dalawang domains. 'Di ba meron na tayong kasabihan na dapat meron kang talino, meron kang galing, at meron ka ding puso para magtagumpay ka sa buhay. At para yun din ang laging isa sa puso natin bilang mga teachers na dapat hindi lang tayo nagpo-produce ng mga estudyanteng manatalino, magagaling sa iba't ibang larangan, dapat nagde-develop din tayo ng mga batang may magandang attitude and behavior at kung paano nila ituturing yung mga tao o yung mga bagay na nasa paligid nila. At hindi lamang yon. Ito din yung affective ay nagtuturo din sa ating mga estudyante kung paano nila i-enjoy or anong emotion ang kanilang ilalagay doon sa bagay na iginagawa nila. So now let's talk about the importance of affective targets. The first one is students are more proficient in problem solving if they enjoy what they do. So as a teacher, trabaho nating malaman kung ano nga bang interest ng ating mga estudyante. Hindi lamang tayo nagpaplano kung ano yung mga ipapagawa natin sa kanila, bagkos aalamin natin sila kung saan sila magaling. Halimbawa na lamang, nagkaroon ka ng activity sa kanila. Dapat hindi ka magpapagawa or dapat hindi ka lang magbibigay ng isang option kung paano nila i-apply yung mga natutunan nila. Dapat magbigay ka ng alam mo na lahat ng estudyante mo ay makakasunod. Halimbawa, ang topic nyo nung nagturo ka ay about sa ang kalupi ni Benjamin Pascual. Ang kwentong iyon ay open-ended. So, nagbigay ka ng task sa mga students mo na gagawa sila or bubuo sila ng nais nila na maging wakas ng kwentong ito. Siyempre, dapat bigyan sila ng options kung paano nila gagawin or i-act yung ang naisip nilang wakas dun sa kwento nila. Halimbawa, sabihin mo sa kanila sa pamamagitan ng tula. Siyempre, may mga students ka na magagaling sa pagtutula or pag-acting or pag-role-playing. Kasi syempre, may mga students din naman tayo na kaya nilang ilabas yung mga natutunan nila through demo or through role-playing. Or halimbawa naman ay ang pagkanta. Siyempre, may mga students din naman tayong magagaling kumanta or na-enjoy nila yung ginagawa nilang pagkanta. So, hayaan mo yung mga students mo kung paano nila ipapakita yung pinapagawa mong task sa kanila. Siyempre, kasi dapat ine-enjoy nila yon. Kasi kung hindi nila enjoy or hindi nila interest yung pinapagawa mo, hindi magiging maganda ang resulta ng gagawin nilang task. So, the second importance of effective target is a more positive environment fosters good student engagement and learning than in a classroom with negative climate. So, as a teacher, dapat hindi tayo palaging terror, hindi dapat tayo palaging galit sa mga estudyante natin. Dapat yung classroom natin is pinapanatili po natin yung good environment or good climate. Kasi, kung yung estudyante ay natatakot sa'yo, kung yung estudyante ay nakakaramdam ng pambubuli dun sa classroom mo, mawawalan po silang ng interest na pumasok ng eskwelahan. So, dapat, as a teacher, pinapromote po natin ang harmonious relationship within the classroom para ang lahat ng estudyante ay magkaroon ng
good sight or kung magandang pagtingin po sa ating classroom para hindi po naapektuhan ang kanilang pag-aaral at nagkakaroon po sila ng learning. So, the third one is motivation and involvement of students in learning activities are affected by students' attitude toward learning, respect for others, and concern for others. So, paano ba natin to na gagawa? Hindi ba kasama sa lesson plan natin ang motivation? Bakit ba tayo nagkakaroon ng motivation? Para kuhanin ng interest ng mga students natin at para ang lahat ay ma-engage sa activities na ipapagawa natin. So, dapat, as a teacher, dapat lahat ng estudyante mo ay nagkakaroon ng involvement doon sa ipapagawa mong activities. Paano yon? Pwede kang magpagawa ng pangkatang gawain or group activities para magkaroon ng peer group or magkaroon ng group discussion nang sa gayon ay makilala ng bawat estudyante ang mga classmates nila. At kapag nakilala nila ang bawat classmates nila, may iwasan natin ang pagkakaroon ng bullying. Magkakaroon sila ng good relationship or much better is magkakaroon sila ng new friends na makakatulong naman or magiging motivation naman nila para lalo silang mag-aral dahil alam nila na meron silang mga kasama na ka-interest nila or ka-same interest po nila. After we discuss about the importance of affective targets, let's proceed to the why most teachers do not utilize any kind of formal affective assessment. So, dito sa pagtuturo natin sa Pilipinas, tayong mga teacher, hindi tayo masyadong nagpo-focus sa affective. Masyado tayo nagpo-focus sa cognitive at saka sa psychomotor. Bakit? Ito yung mga sumusunod na reason. Una ay ang school's routines are organized based on subject areas. So, sa bawat school, laging is nasa isip nila or laging aim nila is mag-produce ng mga estudyante na magagaling sa academic. Kaya nga malagi silang may sinasali sa mga quiz bee, sa mga math quiz, dahil yung bawat schools dito sa Pilipinas ay talagang nakapokus lang sa mga subject, lalong-lalo na sa math or science, na hindi nila napapansin na hindi na pala nila natuturo masyado yung about sa affective kasi masyado silang nakapokus dun sa mga subject areas na yon. Kaya tayo mga teachers, hindi tayo masyado nagkakaroon ng formal assessment pagdating sa affective domain ng mga estudyante natin. So the next one is, assessment of affective targets is fraught with difficulties dahil ang affective domains are not measurable. Hindi naman natin nalalaman kung yung mga good behavior, attitudes, feelings, emotional na itinuturo natin sa mga estudyante natin ay nasa buhay nila. Oo, maaari na kapag nasa classroom, kapag nasa harap kanila, nagagawa nila. Pero paano kung nasa bahay na sila? Tingin mo nagagawa pa kaya nila yung mga itinuro mong magagandang attitude sa kanila? So the next one is many potential sources of error in measuring affective traits often result in low reliability. So, parang katulad lang din siya nung pangalawang reason, which is assessment of affective targets is fraught with difficulties. Kasi ngayon sinasabi ko na hindi sa lahat ng oras nasasabuhay ng mga estudyante natin yung mga moral na itinuturo natin sa kanila. Oo, pag andyan ka, nagkakaroon sila ng magandang ugali. Halimbawa, maganda yung trato nila sa kapwa nila. Pero kapag wala ka na, dun pala yung nangyayari na yung bullying, binubully nila yung mga kapwa classmates nila. So, yung tingin mo sa kanila o yung naging assessment mo sa kanila ay matatawag natin hindi reliable. Dahil nga, may mga students na kapag andyan lang si teacher, mabait sila. Pero pag wala si teacher, ilalabas nila ang totoong ugali nila. Na kung minsan, akala ni teacher ay maganda ang ugali ng bata kasi palagi itong nag-hi sa kanya, palaging kapag nagtatanong siya ay sumasagot. Pero kapag pagtalikod pala ni teacher is marami pala silang sinasabi. Kaya hindi lahat ng ipinapakita ng mga students natin sa atin ay totoo. Kaya tayo mga teacher ay dapat aware tayo doon na
hindi talaga reliable yung mga nakikita natin sa kanila. Kaya ito yung isa sa mga reason kaya hindi tayo nagkakaroon ng formal assessment in terms of affective domain. So let's proceed on positive affective traits and skills are essential for. First one is effective learning. So, isa sa mga affective traits na nais natin ituro sa mga students natin ay ang motivation. So, yung motivation is willingness to do or willingness to learn something. So, if ang teacher ay naturuan or nagbigay ng motivation sa mga students na palagi naman natin itong inilalagay sa lesson plan natin. So, pag iyon ay na-cop up or gustuhan ng mga students natin is magkakaroon sila ng interest na makinig sa atin. Na kapag nakinig sila sa atin ay magkakaroon sila ng learning dahil nga doon sa motivation na isinagawa natin. Then the second one is being an involved and productive member of our society. So kapag ang estudyante natin ay na-develop natin ang iba't ibang klase ng affective targets and traits sa kanila, ay hindi lamang sila magkakaroon ng magandang attitudes or behavior sa schools, kundi ma-apply din nila ito outside school or sa community natin. Halimbawa, ay ang paglilinis sa community or paglilinis ng mga sa barangay natin. So, dahil nga natuto ang student sa school na dapat panatilihin ang kalinisan, mahalin ang nature, yun ang itinuro ng teacher sa kanila. So, i-apply nila yun doon sa community na kung saan sila na dahil doon magkakaroon sila ng contribution sa development ng community or society na nasaan sila. Then, the next one is preparing for occupational and vocational satisfaction and productivity. Example is work habits, willingness to learn, interpersonal skills. So, isa sa mga dina-develop natin sa affective domain is yung pagkakaroon ng students natin na interest or willingness dun sa ginagawa nila dahil nga gusto yung ginagawa nila. Kaya tayong mga teacher ay hanggat maaari, iniisip natin or inaalam natin kung ano talaga yung interest nila at yung gusto nilang marating in the future. So, kapag ang student ay i-apply nila sa sarili nila yon na ginagawa talaga nila yung ginugusto nila, halimbawa gusto nilang maging teacher, gusto nilang maging doctor, so in the near future, ipo-pursue nila yon dahil nagkaroon sila ng confidence sa sarili nila na naituro naman natin bilang mga teacher. Then, the next one is maximizing the motivation to learn at present and the near future. Dahil nga, nabigay natin or naituro natin sa mga student natin ang pagkakaroon ng motivation sa learning or pagkakaroon ng kaalaman, syempre, hindi lang nila yun may apply kapag nasa school na sila. Syempre, may apply din nila yun in the future na halimbawa nasa trabaho na sila. So, kapag meron silang motivation sa sarili nila, lagi nilang ina-apply yon, lahat ng bagay iisipin nila ay magagawa nila. Hindi sila lang magkakaroon ng doubt sa sarili dahil sa school pa lamang ay itinuro na natin bilang teachers kung paano maging confident sa sarili na lahat ay hindi imposible, lahat ay magagawa natin kapag tayo ay may self-esteem o confidence sa sarili. Then the next one is preventing student from dropping out of school. Ito yung mga sinasabi ko na naiiwasan nating mga teacher yung pagkakaroon ng mga bullying sa school. Dapat iwasan nating mga teacher na maging terror palagi. Kasi may kakilala ko or may mga kakilala din kayo na nag-drop dahil sa teacher, dahil binubuli ng mga classmate nila. So, dapat tayong mga teacher ay pinapromote talaga natin yung harmonious relationship sa bawat isa. Paano? Sa paggawa ng mga activities para makalala nila yung bawat sarili nila at ang bawat mga classmate nila. Para naiwasan natin yung mga ganong senaryo na magkakaroon ng dropout, hindi na magtutuloy sa pag-aaral yung mga estudyante na makaka-apekto sa pangarap nila in the near future. So now, let's proceed on affective traits and learning targets. Pag sinabi natin affective traits and learning targets ay
It's all about the emotion, feelings, values, attitude, citizenship, and so on and so forth. Hindi sila matatawag na cognitive kasi pag sinabi natin cognitive ay about nga to sa knowledge, reasoning, critical thinking. At hindi rin natin to may ugnay sa psychomotor sapagkat about ito sa skills or hands-on activity or application of knowledge that you have learned. So now, let's talk about the affective traits. The first one is attitude or yung pag-uugali. Predisposition to respond favorably and unfavorably to specified situations, concept, objects, institutions, or persons. So, yung mga pinapakita nating behavior in different aspects na nabanggit ay bumabase sa attitude na kung anong meron tayo. Then, the next second one is interest. Personal preference for certain kinds of activities. Yung interest, ito yung gustong-gusto natin yung mga ginagawa natin. Ito yung nag-e-enjoy tayo sa mga ginagawa natin. Halimbawa sa pagkanta, na kapag nakanta tayo, nagkakaroon tayo ng personal satisfaction dahil gustong-gusto natin yung pagkanta. Then the next one is values. Importance, worth, or usefulness of modes or conducts and end states or existence. So, halimbawa na ito ay ang pag-pray. Yung values na to ay natutunan pa natin nung pinakabata pa tayo. So, hanggang ngayon is isinasagawa pa natin ito at naging importante nito sa buhay natin at naging part na to ng values na kung anong meron tayo. Then, the next one is opinions, beliefs about specific occurrences and situations. So, lahat naman tayo, may sarili-sarili tayong perspective. Lahat naman tayo, may sarili-sarili tayong opinion patungkol sa mga issues na nalalaman natin. So, the next one is preferences. Desire to select one object over another time. So, pag sinabi natin preferences, we have a democratic country. So, meron tayong karapatan na piliin kung ano yung mga gusto natin. Kung gusto mo magdoktor, sige, mag-aral ka ng pagdodoktor. Kung mas preferred mo maging nurse, o sige, mag-nurse ka. So, lahat tayo may karapatang pumili kung ano ang gusto natin. Yun ang tinatawag natin na preferences. Then, the next one is motivation. Desire, willingness to be engaged in behavior, including intensity of involvement. So, ito yung kadalasan talaga na nagagawa natin sa school, na kapag namamotivate tayo ng mga teacher natin or kapag namamotivate natin yung mga students natin, is nagkakaroon sila ng interest na nag-lead na sa pagkakaroon nila ng involvement doon sa activities na ginagawa natin. So, the next one is academic self-concept. Sa perception of competence in school and learning. Pag sinabi natin academic self-concept, alam ng student kung saan siyang subject magaling. Halimbawa, tayo, nag-Filipino major tayo kasi alam natin na ang Filipino subject is nakukuha yung attention natin at may abilidad tayo pagdating sa pagtuturo ng Filipino. At alam natin kung paano ito ituro sa iba at andito talaga yung interest natin. Then, the second one is self-esteem, attitude toward oneself, degree of self-respect, worthiness, and desirability of self-concept. So, pag sinabing self-esteem is may tiwala ka sa sarili mo, iniisip mo na makakaya mo ang lahat, na may confident ka gawin ang lahat ng bagay na alam mong magagawa mo. So, the next one is focus of control. Self-perception of whether success and failure is controlled by students or by external influences. So, pag sinabi natin focus of control is nakakontrol natin yung mga unexpected situations na nararanasan natin. Halimbawa, sa school, alam natin na kinabukasan ay exam. So, ikaw busy ka sa panonood ng movies or kay drama. Syempre, dapat kontrolin mo yung sarili mo. Dapat mag-review ka para alam mo na papasa ka kinabukasan dun sa exam na iti-take mo. So, the next one is emotional development. Growth, change, and awareness of emotional and ability to regulate emotion expression. So, all the times, dapat palagi natin kinokontrol yung emotion natin. Na kapag nasa isang situation tayo, dapat alam natin kung paano natin i-place yung sarili natin. Kasi, dapat nga,
think before you click para ma-avoid natin yung mga unexpected consequences na pwedeng mangyari. The next is social relationship, nature of interpersonal interactions and functioning in group settings. So, pag sinabing social relationship, ito yung pakikipag-interact mo sa ibang tao. Then, the next one is altruism, willingness and propensity to help others. So, pag alam natin may nangangailangan, kung yung classmates natin, alam natin nahihirapan na, hindi na kayang gawin yung mga pinapagawa ni teacher, hanggat maaari tulungan natin sila para hindi lang ikaw yung papasa, pati yung mga classmate mo ay papasa rin. The next is moral development, attainment of ethical principles that guide decision-making and behavior. So, habang lumalaki tayo, may mga natututunan tayong lesson sa bawat experience na nangyayari sa atin. So, yung mga lesson na yon dapat sinasabuhay natin para maiwasan na natin na magkaroon ng second mistakes. Then, the next one is classroom development, nature of feeling tones and interpersonal relationship in a class. So, pag sinabi nating classroom development, alam natin kung paano tayo mag-act sa classroom. Syempre, dapat maging isang estudyante ka. Kung ano yung attitude mo sa bahay, dapat hindi mo ginagawa sa school. At dapat, iwasan mo ang pagbubuli sa ibang classmate mo. Dapat, kaibiganin mo sila hanggat maaari. At huwag mo iisipin na ikaw ang superior dahil lahat kayo ay students lang din na pare-pareho lang na gustong matuto. My name is Giselle Andrade and I'm going to report the learning targets. So, ano nga ba ang learning targets na tinatawag? Sabi, ang learning target daw, it is the plan or goals that represent what both the teachers and the student are aiming to do during the class or after the lesson. So, meron tayong six learning targets. Una is attitude targets. Second is the value targets. Third is the motivation targets. Fourth is the academic self-concept targets, social relationship targets, and lastly is the classroom environment targets. Attitude target. Macmillan 1980 defines attitude as internal state that influence what students are likely to do. Sinasabi ni Macmillan ang attitude, ito yung ugali na mayroon o taglay ang isang tao. Ito yung pinaka-private variables na kung saan nakaka-impluensya sa mga bagay na gustong gawin ng mga estudyante. The internal state can in some degree determine positive or negative or favorable or unfavorable reaction toward an object, situation, person or a group of object, general environment, or a group of person. So, ang attitude ay maaari ding magkaroon ng masama or magandang dulot sa isang tao. Halimbawa na lamang ay kung paano mag-act or mag-behave ang isang tao o sa isang sitwasyon. In a learning institution, attitude is contingent on all subject, teachers, other student, homework, and other object or person. Sa learning, dito sinasabi na yung attitude ay nakabatay sa subject na ituturo, sa mga teachers, and also sa mga students. So, meron tayong dalawang attitude, ang positive at ang negative. A positive attitude towards sa learning, math, science, English, and other subject. Meron din sa positive attitude para sa assignment, positive attitude towards sa classroom rules na sineset ng guro para malaman ang limitation or boundaries na kailangan sundin ng mga students at also ang mga teachers. So, ang negative attitude naman towards sa cheating, drug use, bullying, cutting classes na maaring mag-lead sa dropout. 3 components of attitude. Affective components consist of the emotion or feeling associated with an object or a person. So, dito involves yung emotion, yung feelings ng isang students or ng teacher sa isang bagay or sa isang sitwasyon. So, halimbawa na lamang dito na halimbawa ikaw takot kang pumasok sa subject ng isang mong teacher kasi
Kasi nagbibigay siya ng punishment, halimbawa sa mga students na hindi nagpapasa ng mga activities or mga students na late nang pumasok. So, sa cognitive component, it's an evaluative belief such as thinking something as valuable, useful, worthless, or etc. So, dito naman sa cognitive, ito involves na dito yung beliefs mo, yung perception mo, o saka yung knowledge mo about sa isang bagay. So, halimbawa nga, natakot kang pumasok sa subject ng isang teacher mo kasi nagbibigay siya ng punishment. So, pero ang alam mo, ang punishment ay hindi dapat ginagawa para sa iyo ha. Ang punishment ay hindi dapat ibinibigay or ginagawa sa mga students. So, in behavioral components naman, is actually responding in a positive way. So, dito naman, naka-involves na yung kung paano ka mag-act or paano ka mag-behave sa isang certain way towards sa isang tao or sa isang bagay. So, halimbawa na, yun nga, natakot kang pumasok dahil sa isang subject ng teacher mo dahil nagbibigay nga siya ng punishment sa mga students na late or na late magpasa ng mga activities or hindi mga nagpapasa. So, ang behavioral na inak mo sa ganong sitwasyon is para hindi kayo mabigyan ng punishment is magpapasa kayo sa in the right times at papasok kayo sa tama sa oras para hindi kayo mabigyan ng punishment. Good day, I'm Roberto Dicen Jr. At ang topic na i-discuss ko sa inyo ay ang value targets. First, end state of existence. Refer to a condition and aspect oneself and the kind of world that a person wants, such as life, world peace, freedom, happiness, social acceptance, and wisdom. So, yung end state of existence daw po, ito daw po yung want ng tao or yung pangarap ng tao gaya daw ng world peace, ng kalayaan at ng kaligayahan. Sunod naman po ay ang mode of conduct are manifested in what a person believe is appropriate and needed in everyday existence, such as being honest, cheerful, ambitious, loving, responsible, and helpful. So, ito daw po yung mga dapat isabuhay ng isang tao sa pang-araw-araw niyang pamumuhay o yung mga dapat daw po niyang ugaliin. Gaya daw po ng pagiging matapat, masiyahin, at mapagmahal. Ngayon naman po, pag-aaralan naman po natin yung value at yung sample value target. Una po ay yung honesty. Honesty. Students should learn to value honesty in their dealing with others. So, dapat daw po, pahalagahan daw po yung pagsasabi ng totoo pag nakikipag-usap daw po sa iba. Sumunod naman po ay yung integrity. Students should firmly observe their own code of values. So, dapat daw po, ang isang estudyante daw po ay may isang salita. For example po, kung kailan nyo po sinabi kayong magpapasa ng activity, doon po kayo magpapasa. Sunod naman po ay justice. Student should support the view that all citizens should be the recipient of equal justice from government, law enforcement agencies. So, dapat daw po, pantay-pantay daw po yung tingin natin sa hustisya at dapat din daw po, pantay-pantay daw po yung pagkakapataw ng hustisya. Sunod naman po ay yung freedom. Freedom. Students should believe that democratic countries must provide the maximum level of freedom to their citizens. So, ang isang estudyante daw po ay dapat daw pong naniniwala sa kalayaan or dapat daw po ginagamit ng kalayaan sa mga pagkakawang gawa o paggawa ng mabuti. Ayon po kay Macmillan 2007, suggested that in the setting value target is necessary to stick to non-controversial and those that are clearly related to academic learning and school department of educational goals. Isa rin po sa mga sinabi niya ay ito, silang dalawa po ay nagsabi ni Popham noong 2007-2005. Suggested other non-controversial values aside from the mentioned like
kindness, generosity, perseverance, loyalty, respect, courage, and compassion. It's better to do an excellent job assessing a few important traits than try to assess many traits casually daw. Next naman po is yung motivational target. Expectancy over value framework implies that motivation is determined by student expectations, their belief about whether they are likely to be successful, and the relevance of the outcome. So, ang motivation daw po ay nakadepende daw po sa student at kung sa tingin niya daw po ay kung gaano kahalaga yung magiging outcome nun sa kanya. Expectations refers to the self-efficacy of the student. Kung ano daw po ba yung kayang gawin at yung magagawa ng estudyante. Sumunod naman po, values. Self-perception of the importance of the performance. Kung ano daw po ba yung sa tingin niyang kahalagahan ng ginagawa niya. At meron po tayong two kinds of motivation. Una po is yung intrinsic motivation. When students do something or engage themselves in activities because they find activities interesting, enjoyable, or challenging. Yung kunyari daw po, ang intrinsic daw po is yung nag-e-enjoy daw po or nata-challenge ka daw po sa isang bagay, kaya mo yung ginagawa. And sumunod naman po ay ang extrinsic motivation. Doing something because it leads reward or punishment. Ito naman daw po yung ginagawa mo yung isang bagay dahil may matatanggap ka o kaya naman po may matatanggap kang maganda o kaya naman po ay makakatanggap ka ng kaparusahan. Yun lamang po, salamat. Good day, I am Lisa Jane Tipase and I'm here to report academic self-concept target. Academic self-concept is a personal belief about their academic skills. Self-concept and self-esteem are multidimensional. Each person has a self-description in each area that form one self-concept or self-image. Lagi nating tatandaan that every learners are unique in any aspect. May mga learners na nahihiyang magsalita in front of everyone dahil natatakot sila na kapag nagkamali sila ay pagtawanan. Some learners are confident enough in front of everyone. Moreover, individuals have a sense of self-regard, self-affirmation, and self-worth in each area. So, ang academic self-concept, ang minimold niya ay personalities ng isang learners. At we as a teacher have a important role. Kung ano yung sinabi natin sa isang learners can lead to a positive or negative effect sa bata. Halimbawa kapag exam, tapos hindi masyadong mataas yung nakuhang marka ng bata, hindi maaari na sabihin mo na napakahina naman ang ulo ng batang ito dahil maaaring sa susunod na examination ay hindi na siya ma-motivate at hindi na siya mag-aral. We, as a teacher, kailangan nating i-motivate yung ating mga learners. Ang sumunod naman ay social relationship target. Nature of interpersonal interaction and functioning in group setting. A complex set of interaction skills including identification and appropriate response to social indication define social relationship. So, social relationship, ang dinidevelop nila dito ay interaction with each other. How you interact inside the group and how you respond to the dilemma or to a problem. Ang social relationship ay binubuo ng peer relations, cooperation, taking a stand, functioning in group, pro-social behavior, friendship, collaboration, conflict, resolution, assertiveness, and empathy. Sa social relationship, mayroong peer relationship. Ang target concern niya ay showing interest in others. Kailangan yung learners turuan natin sila magkaroon ng pake sa bawat isa.
Listening to peers, kinakailangan marunong din ang learners na makinig sa bawat isa. Sharing to a group, kailangan nagbabahagi tayo ng ating mga prior knowledge. At ang huli ay contributing to group activities. Kailangan ang learners ay matutong mag-ambag sa mga activities, sa mga project, para nang sa ganun hindi mahirapan yung leaders. Ang example nito ay yung mga student will share their ideas in small group discussion, in groupings, and brainstorming. Yung dumako naman tayo sa cooperative skills. Ang target concern niya naman ay sharing, listening, volunteering ideas and suggestions. So, kailangan turuan natin yung learners na magbigay ng kanilang ideas and suggestion para sa ikauunlad ng activity nila. Ang sumunod naman ay supporting and accepting other ideas. Hindi lang dapat na idea natin yung kinukuha natin. Kailangan open tayo sa suggestion nang sa ganon ay mas mapaganda pa ang dapat pagandahin. Taking turns at criticizing constructively. Siyempre, ang learners kailangan mag-critic sila para lang sa ikagaganda ng isang bagay, hindi dahil sa gusto nilang hilahin ang kanilang kapwa learners. Ang example nito ay student will demonstrate that they are able to negotiate with other and compromise. Ang iba pang example nito ay yung mga brainstorming, yung group discussion, di ba? Ang pang-anim naman ay ang classroom environment target, nature of feeling tone, and interpersonal relationship in a class. In every classroom, there is a unique climate that is felt at every point in time. Some manifested a comfortable atmosphere, others have relaxed and productive ambience. As a result, there are classes that are happy and content while others are serious and tense due to the effect of the classroom climate. It follows the student behave differently as dictated also by the classroom climate. Some show warm and supportive class while others register and rejected. So, sa classroom environment target, develop dito ang interpersonal relationship inside the class. May mga classroom na tahimik at magaan, kung kaya mas maraming learning na nakukuha ang mga learners. Pero may mga classroom environment naman na sobrang init, sobrang ingay, gaya nun sa public school na 1:50, 1:70 na minsan nakaka-affect na yun kung bakit konti lang ang nakakapag-focus at konti lang din yung learning ng mga learners. Ang characteristic ng classroom environment ay affiliated. To extent to which students like and accept each other. Ang affiliation is connecting and associating with person. Halimbawa, yung mga open forum, di ba? Kapag start ng classes or kapag sa kalagitnaan ng klase, nagkakaroon ng mga problema, ng mga dilema. So, nagaganap yung mga open forum. Ito ay nagbibuild ng relationship sa kapwa student. Ang sumunod ay involvement, the extent to which students are interested in and engaged in learning. Ang involvement ay act of participating in something. Katulad ko may halimbawa yung math club, science club, kung saan sila nai-enjoy. Kasi enjoyment can lead to learning. Diba? Kasi kapag enjoy mo yung isang bagay, mas natututo ka pa. Task orientation, the extent to which classroom activity are focused on completing of academic tasks. Task orientation is the ability of the learners to complete a task. Halimbawa, di ba, yung individual activities and project, kailangan mo yun matapos in a certain time, di ba, in a certain day.
Sumunod ay cohesiveness, the extent which students share norms and expectation. So, ito ay nagaganap kapag simula ng klase. Yung expectation mo to the subjects, and expectation mo dun sa teacher, and then yung mga sharing norms para rin dun sa mga transfer student na may mga ibang culture at paniniwala, para maging aware yung lahat. Diba? Sumunod naman ay favoritism, whether each student enjoy the same privilege. At as a teacher, we should promote no biases. Hindi dahil mas maganda yung isa dun kay isa mas mataas na yung kanyang grade. At hindi dahil kamag-anak natin, yung estudyante, ay mataas na grade na ipinibigay natin. Ang sumunod ay friction, the extent to which student bicker with one another. Ang sinasabi lang kasi sa friction ay yung mga bad behavior or yung misunderstanding ng mga learners. Ang sumunod ay formality, the emphasis on imposing rules. Kailangan natin mag-create ng rules and regulation as a teacher so that learners know the limitation and boundaries. Kapag ganon, magkakaroon na sila ng respect with one another dahil nag-set na tayo ng boundaries. Ang sumunod naman ay communication, the extent to which communication among student and which teacher is honest and authentic. Sabi nga good communication leads to a good relationship. Kapag ang teacher ay may hindi na gustong behavior ng learners, kailangan i-inform mo sila para nang sa ganun hindi nila magawa o mabago nila yon. Ang sumunod ay warm, the extent to which students care about each other and show concern. Ito na yung may kailangan na may pakina yung mga learners sa isa't isa. Papakita na sila ng concern without hidden agenda. At dito lamang po nagtatapos ang aking pagtatalakay. Since tapos nang i-discuss ang importance ng affective targets at ang affective traits and learning targets, let us now proceed to our next discussion. Hi, my name is Lori Ann Mantele and I'll be discussing to you the affective domain of the taxonomy of educational objectives. Bago tayo tumungo mismo dun sa pinakakahulugan mismo ng affective domain, let us first discuss the meaning of affective learning. So, sabi dito, affective learning is demonstrated by behaviors indicating attitudes of awareness, interest, attention, concern and responsibility, ability to listen and respond in interaction with others, and ability to demonstrate those attitudinal characteristics or values which are appropriate to the test situations and the field of study. So, sa madaling sabi, affective learning deals or talks about on how the learners feel while they are learning. It is also about the interest, the attitudes, and the motivations of the learners. Dahil tapos na nating i-discuss yung affective learning, let us now proceed to the meaning of affective domains. Now, according to Cratwell, Bloom, and Masia, cited in the year 1973, affective domain includes the manner in which we deal with things emotionally, such as feelings, values, appreciation, enthusiasms, motivations, and attitudes. And aside from those, it also about the student's behavior such as the awareness, attentions, concerns, interests, and responsibility. As you can remember, sa lesson plan, isa sa mga objectives ay kinakailangan under ng affective domain kung saan matatouch dapat natin yung feelings or yung emotions ng mga students. Bakit ba natin kailangan gawin yon? Of course, para magkaroon ng kaya naman ay makarelate yung mga students dun sa topic na dinidiscuss. Kasi as long as i-connect niya yung topic na dinidiscuss dun sa experiences niya, mas natututo siya. Kasi sa affective domain din, we also give importance to the feelings of the learners in a given phenomena or scenarios. Kagaya nga na sinasabi nila Cratwells, nila Blooms, and nila Masia, from the word itself, affective, it's about the emotion. So, affective domain is about on how we deal with things emotionally. Affective domains have
5 subdomains or kaya naman ay 5 levels. Itong levels na to are arranged from hierarchical structure. This hierarchical structure is derived from internalization. Sa internalization, sinasabi lamang dyan na habang nagiging mas complex or to more complexity, a learner or yung isang specific person is internally motivated, involved, and committed. And at the same time, itong hierarchy na to, hierarchical structure na ito, is from the simplest level up to the more complex level. So, sumula sa receiving, which is the lowest level of this hierarchical structure, then sunod is the responding, then sa middle nun is yung valuing, the fourth, yung pang-apat doon sa hierarchy na yun is yung organization, at yung pang-lima is yung characterization of value set, which is the highest level. Now, proceed dun sa first level ng affective domain, which is receiving. Receiving refers to the student's willingness to attend to particular phenomena or stimuli, such as classroom activities, textbooks, music, and etc. So, sinasabi lamang dito sa receiving that the learner must have attended a learning session or kaya naman involved in a class discussion. At the same time, sa receiving din, yung awareness ng learner on the knowledge that is being imparted to them. And at the same time, nandun yung willingness niya to learn, yung attentiveness niya, at kung paano niya nare-receive yung mga informations. The learning outcomes, yung expected learning outcomes sa receiving level na ito are the simple awareness and yung selective attention. An example of receiving is to listening or listen attentively to the teacher during class discussion. Kumbaga, yung learner, nag-a-act siya as the passive learner. Passive means is yung more on nakikinig lang sila. So, that is the receiving level. Illustrative verbs under receiving levels are ask, chooses, describes, follows, gives, holds, identifies, locates, name, points, to, select, sit, erect, replies, and use. Now proceed to the second level of affective domain, which is the responding. Responding refers to active participation on the part of the students. At this level, he or she not only attends to a particular phenomenon, but also reacts to it in some ways. So, kung kanina sa receiving, nagkakaroon lang ng awareness yung mga students dun sa mga knowledge that was being imparted to them, dito sa responding na part is nandun na yung willingness nila to respond and to react dun sa mga informations na na-receive nila. For example, participating in a group discussion wherein yung mga students nagkakaroon sila ng brainstorming or kaya naman is mga sharing ng kanilang mga insights about dun sa topic na na-receive nila. So, dito sa responding, andun na yung nagre-respond na sila dun sa mga natutunan nila. Then, yung learning outcomes sa responding is the responding itself, yung willingness to respond ng mga learners, and yung satisfaction nila in responding. And then, yung instructional objectives daw dito sa responding level is yung word na interest. So, yung mga certain things na may kinalaman sa interest will fall under the responding level. And then, yung mga illustrative verbs under this are answers, assists, complies, conforms, discusses, grades, helps, labels, performs, practices, presents, reads, recites, reports, selects, tells, and writes. The third level of affective domain is called the valuing. Valuing is concerned with the worth or value a student attached to a particular object, phenomenon, or behavior. This ranges in degree from the simpler acceptance to a value to a more complex level of commitment.
Valuing is based on the internalization of a set of specified values, but clues to these values are expressed in the student's overt behavior. So sa valuing, sinasabi naman dito na the learner does not just simply respond to the information, or hindi lang siya basta receive lang ng information, but also he or she attaches values to it. The learner also strongly associates themselves into the topic and demonstrate commitment to certain values. Nabanggit din dito sa valuing that it ranges from simpler acceptance to the more complex level of commitment. Pag sinabi kasi natin simple acceptance, for example, ay andun yung desire ng learner para ma-improve yung skills ng kanyang team. While doon naman sa more complex state of commitment, yung learner nagtitake siya ng responsibility for the total development ng kanyang, or kaya sa total improvement ng kanyang team. So, sa valuing, ang learning outcomes dito is yung stable and consistent behavior to make clearly identifiable values, and yung instructional objectives that are commonly classified under the attitudes and appreciation will fall under this level. Sinasabi rin dito sa valuing that the learner is able to share his or her perspective with respect to the diverse opinions sa group niya. Ibig sabihin, hindi niya disregard yung magiging opinion ng mga kasama niya sa isang group, kasi para sa learners, it is also important. For example, proposing a plan to improve team skills, or kaya naman informing the leaders about the possible problem arising inside the group, or kung ano may meron merong problema sa isang group, and to be able to be a part of creating solutions to those problems. Another information sa valuing is that sinasabi na the advancement of level starts from here. Ibig sabihin, ito yung magiging indicator na yung mga susunod na level sa kanya is more complex. The illustrative verbs under valuings are completes, describe, differentiates, explains, follows, forms, initiates, invites, joins, justifies, proposes, reads, reports, selects, shares, studies, and works. The fourth level of affective domain is called the organization. Organization is concerned with bringing together different values, resolving conflict between them, and beginning the building of an internally consistent value system. Thus, the emphasis is on comparing, relating, and synthesizing values. So, sa organization, sinasabi lamang na the learner prioritize the different values and be able to resolve conflicts. So, sa organization, ang ina-emphasize niya talaga is yung prioritization. The organization also proposes to balance freedom with responsible behavior. And at the same time, sa organization, yung learner is able to prioritize a certain value over another value para makapag-create siya ng unique value system niya. Kumbaga, yung learner natuto na siya mag-compare, mag-relate, mag-assess ng mga values para makagawa na siya ng unique value system niya. So, dito, an example will be like prioritizing time effectively to meet goals. So, for example, yung isang estudyante, ang goals niya is makakuha ng mga matataas na marka. So, ang gagawin niya is i-organize niya yung time. Ipa-prioritize niya muna yung time niya, yung pag-aaral niya. So, parang ang gagawin niya is more on review siya, or more on para makapag-aral siya. Then, sa learning outcomes naman dito sa organization is the conceptualization of values, and syempre yung organization ng value system. And then, yung instructional objectives under this that are commonly concerns with the philosophy of life will fall under this level. The illustrative verbs under organizations are adheres, alters, arranges,
combines, compares, completes, defends, explains, generalizes, identifies, integrates, modifies, orders, organizes, prepares, relates, and synthesizes. So we are down to the final level or the highest level of affective domain, which is the characterization of values or the values set, wherein the individual has a value system that has controlled his or her behavior for a sufficiently long time for him or her to develop a characteristic lifestyle. Thus, the behavior is pervasive, consistent, and predictable. So, sinasabi lamang dito sa characterization na yung learner is completely internalizes yung mga values na natutunan niya and nagbe-behave siya according to those. Kumbaga, hinahayaan niya na yung mga values na yun is maging parte na ng kanyang buhay. So, for example, one, make friends based on their personality and not by their physical attributes. So, yung learning outcomes naman para sa characterization is yung behavior and yung characteristic mismo. While yung instructional objectives dito that are commonly concerned with the patterns of adjustments might be personal, social, or emotional will fall under this level. The illustrative verbs under this level, the characterization of values are acts, discriminates, displays, influences, listens, modifies, performs, practices, proposes, qualifies, questions, revises, serves, solves, uses, and verifies. So, para mas madali yung maintindihan, let me summarize it in a much simplest form. So, sa receiving level, we accept knowledge. Sa responding level, nag-respond tayo dun sa na-accept natin na knowledge. Sa valuing, simple lang, we value it, yung knowledge na na-receive natin. Sa organization naman, we organize those knowledge inside our mind. And sa characterization naman, we let it be a part of ourselves. We are Group 2 and thank you for listening.